Grand opening last June 18. CSI Agoo. CSI. Bagong bukas. Last week lang nag-open. Kailan ko nagbukas? Sabado. June 18, 2022. Dito sa Agoo. Actually, style nito parang ano siya, SNR. Ito, groceries dito. Tayo, ikot. Yan, namulaban. Style SMR sila ngayon. Pero okay naman. Ito naman kahit papan. Buy one take one na lang. Gustong mamasyal, medyo maraming tao rin. Siyempre, buwagong bukas. CSI Agoo. Apartment store, second floor. So, laman ng second floor. Appliances.